Hello, hello, hello. Uncle Mangit is back. Yes, hello. Kumusta kayo dito, ha? Nangal daw kayo? Nangan kayo, ha? Tapos na ba kayo kumain dyan sa inyong mga bahay-bahay? Kung may makakain pa, ha? Yung mga iba, kung may makakain pa. Yung iba, wala na. O, diba? Ang saya. Ang saya-saya nila. Ha? Sko. Ang hirap ng mga nararanasan dito sa Pilipinas ngayon. Ha? Tagidi-ibig marigatan dan kat madila makarawara awang kaigatan dati kanendan. Ako nakakaawa naman, no? Makauma kita nga balitan, Diyos ko. Madi na agbubuyan ta mabusar na ka lang. Visit ka lang. Agbubuyan di balita. Ha? Tataha, no? Adati dear tayo, no, nga, Diyos ko, no panunutim, no, agiji, yung mga nabigyan noon ng 4-piece, ha, at ngayon nabigyan na, diba, automatically transferred sa kanilang mga cash card or anong tawag doon sa mga pinagpapadalhan sa kanila, ha, dare ko, if balikan nyo sila, kung sino-sino sila, ha, kasi may mga napag-aalaman ako, ha, parang may katungkulan o merong connection pa sa barangay, ha? And to think may work din yung nakausap ko, ha? May work pa. Just so happen na tinanong ko, may dumaan ba na DSWD sa inyo? Nakareceive din pa kayo ng sakpon? Sabi niya hindi na kailangan kasi 4-piece member kami. Oo, 4-piece member daw sila at naka-receive na sila. Oh my God. Oh my God talaga. Nakakaloka, ha? Nakakaloka. Yan ba ang mga bagay, mga taong nabibigyan ng 4-piece, ha? May trabaho, ha? Ano ba? Binabalikan ba nila kung sino-sino ng mga member ng 4-piece na yan? Ha? Binabalikan nyo ba? Ha? Nakakagigil kayo no? Kagigil kayo. Ba yan? Ay! Nung iba, hirap na Diyos ko. Sabi nila, nag-aantay sila kay wala pa naman daw yung tapos na pirmahan mga form nila. Yung iba naubos na. O diba? Ang saya. O diba? Matatapos ng ECQ, ha? Wala pa silang nare-receive, ha? Wala pa. Alam nyo ba yun? Kayigil kayo? Anyways, ha? Guys, thank you sa pag-watch sa aking videos. And don't forget to click subscribe and click the bell button para maging updated lagi sa aking next video. Yes, bye-bye!